Ayo. Ayo. Unsa man? Namay kokya? Naa, pila ka bukin nyo? Dali ha. 1, 2, 3. Usa lang yan? Dong! Dong! Unsa man? Pagpalit itong bugas kaw! Unya na. Bago yung nagpalupad sa tambanog. Sangit dyan ni Ron. Ikaw dyan ang pagkatkaton. Kahit ulo gining bataapis. Nya! Makaon ni mong tambanog! Ala! Lamya na! Si Yaw-Yaw, oy. Oh, diligin ni Makalong tambanog. Unya, lupad na imong bugas. Masyada, is the way. Pila na kabulan ki? Asa, kaning pula o kaning itom? Kanang pula. Ay, 1 year na ni kay. Ang kanang itom day. 1 year na gyapon. Baligyan mo daw ni Manak. Asa ni? Kaning pula kaning itom? Kanang pula. Oh, baligyo. Kanang itom day. Ligan gyapon. Pila po baligyan ni Manak? Asa ni? Kaning pula o kaning itom? Kanang itom. 1.5. Ang kanang pula day. 1.5 gyapon. Anong mga tanah magkang pariyar, hindi ako ng tubag. Alang alay, magunin siya kay kaning pula gyatag magunin siya gud. Ang kanang itom day. Gyatag gyapon. Ton. Ton. Diba ka sa ansirani? Kung sa ba na ba? Kanag yung pauso nila nga problem solving. Ay sus, mat na pod. Kasayon. I have 3 brothers and each brother has 3 brothers. How many are we? Ay sus, grade 1 pa man ko ani. Ay sus, kalampukiron sa answer be. Pinoy Big Brothers. Pinoy, ikaw ay Pinoy. Ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Ibang Pinoy. So, ang laging binabato sa amin, law is law, law is law. Paulit-ulit, paulit-ulit. Hindi ka graduate ng law, huwag ka magsalita. Eh kayo na nagsasabi sa amin kung graduate kami ng law. Graduate ka din ba ng law? Ako po. Sabi ko nga, law? Sa mga taong nagbabash sa amin, law? Talaga? Law. Law. Unsay sakto ganito, pre? Ang makaibaw me. Lo, Kadto. Yun sa tinig mo, pre. La. Ah. Lu. Pre. Hindi po yun la. At hindi rin yun lu. It's somewhere in the middle. Sa gitna lang po. Lu. Tapos medyo taas yung kilay nyo ng ganyan. Tapos yung ilong nyo, di ba ganyan yung normal? Ipasok nyo ng konti. Yan. Nakataas yun. Yung bibig ganyan lang oh. Lu. Diba yan normal? Lu. Lu. O gawin nyo nga. O kaya nyo. Sige. Ang ilong yan na. Lu. Sige. Lu. Skim! Kuko, yun na ito. Ano? Hinahinang mo sa eskwela pa. No? Practice lang. Ang ilong, isolve ko na. Yan, kilay, sa kagamay. Ha? Lu. Yun ito na. Practice lang ha. Hindi kayo di ay. Bakit ba ang buhay ko'y nababago na halos na andyan ka na? Di makatulog sa gabi sa kaiisip, sa diwa ko'y ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang siyang laging laman ng isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig na sa akin ay ligaya. Anong hiwaga ang nadarama? Anong kaba?
Sports lang. Gapa, cek apa, be? Nah, patay ko katulo, patay ko katulo. Munali. Okay. Double rap para magkaigo. 1, Two, oh, makali. Una man ka. 1, 2, 3, go! Puspusin! Kena! Puspusin kayo kung! Puspusin kayo! Puspusin yun! Okay! Tagol tol magayo! Yawa na! Puspusin kung!